time check 1:37 ng madaling araw. So nagre-ready na tayo para sa ating pag-alis. Hey, what's up mga kapadyak? Magandang umaga. 1:57 in the morning. Araw ng September 14. Woohoo! Okay, so kaka-ride out lang natin sa bahay. So palabas tayo ng barangay. So this is it. Pangasinan to Manila, part 2. Solo ride. One shot. Mga kapadyak. It's 2:43 ng madaling araw. Dito tayo sa Manawag Church. Okay, so palikot tayo papuntang Ordaneta. Time check 3:16 ng madaling araw. Andito na tayo mismo sa bayan ng Ordaneta. Alright. Okay, so 1 hour and 19 minutes mula nang nag-ride out tayo sa bahay. So dito tayo ngayon sa Ordaneta. Halos katabi na natin yung SM Ordaneta. So malayo-layo pa tayo mga karonda. Pangasinan to Manila. Bayan ng Villasis. Dito tayo sa yung takarang public market. Medyo madilim. Time check 3:48 ng madaling araw. Andito tayo sa isang college. Tandaya. 1 hour and 48 minutes mula nang nag-release tayo. 3:55 ng umaga. Andito na tayo ngayon sa lupain ng Tarlac. Mahababang ano to? Diretsong kalsada, men. Time check 5:31 ng umaga. Dito na tayo ngayon sa Paniki, Tarlac. Bali kumintip tayo ng 10 minutes isang kubo. So tumigil lang tayo ng saglit. Pahinga lang tayo ng konti para maulit yung likod. Ngayon tuloy na tayo kasi malabas na si Haring Araw. Alright, let's go, man. Woohoo! Okay, kita na natin yung arko, arko ng Paniki Tarlac. Nasa likod niya yung Paniki. Picture tayo. Woohoo! Paniki Tarlac. Alright. Okay, so dito na tayo sa Bamban Bridge. Malawang daan natin dito ang nakabike. Alright, Bamban Bridge. Bridge. Isa sa mga landmark madalas pintuan ng mga vloggers. Malakad na
Ang luwang talaga ng bike lane ng San Fernando. Ganda oh. Meron dyan sa kabila. Sarap mag-bike. Tara na't sumama. Sa akin tayo'y maglakbay. Kunin na ang bisikleta. Sa akin sumabay. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin na ang bisikleta, sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Giginto, Bulacan. Sa part na to, sobrang antok na ako. Yung tipong pumipidal ako pero nakakaidip ako na ilang segundo. Kaya naghanap ako ng pwedeng mapagpahingan kaso wala. Sobrang init kaya naghanap na lang ako ng manghang na pagkain pang pagising. So yun, medyo inaantok pa rin naman pero at least kahit papaano naging maayos naman. Bulat sa makikita ng mata, at kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Okay, puro tubig yung nakikita ko. Ayun, kita ko dito yung Philippine Arena. Doon. Hindi ko lang kung tanaw dito Ayun o. Yan. Philippine Arena. Wala ko nung part na ng Bulacan. Medyo naliligaw tayo. Tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng Ito, dapat pa tayo sa Ubihan Fishport, Bulacan. Hindi ko alam. Iba to dun sa una namin dinahanan eh. Ito, puro tubig. Mukhang niligaw tayo ni Google. Iba to sa inaasahan nating daan. Hindi ko na natapos yung coverage ng video ng Pangasinan to Manila hanggang sa makarating ako sa Santa Mesa kung saan ako tutuloy. Dahil tinitipid ko yung battery ng cellphone at isa pa, gahol na ako sa oras. Dapat 3:30 na sa Santa Mesa na ako pero alas 4 na wala pa rin ako. Dahil nga sa naligaw ako sa part ng Ubando at Malabon. So nakarating tayo 5:30 ng hapon.